Ito yung mga nasa likod ko is ito po, yung bago kong arrange. And may mga binili din po ako dito. Ayun. Ito. Ayan. Hi everyone! Welcome back to our channel. And this is Cristina Planters. Hello! Kumusta po kayong lahat? And sa mga bago po dito sa aking channel, welcome po kayo dito. And so ngayon po, ang gagawin ko lang ngayon ay magko-quick plant tour lang po ako kasi meron akong mga newly arranged na plants. So, hindi ko na patatagalin pa ito. Let's start! So ito guys, mga panibagong arrangements ko na naman. Yan, hilong-hilo na yung mga halaman sa akin. Ayan po sila, and I think happy naman po sila dito sa area na to kasi hindi naman masyadong natatamaan sila ng araw. And ayan po, then sila Green Orlando nandito na naman, nilipat ko na naman dito. Then si Green Velvet, nag-iiba naman kasi yung direction ng araw palipat-lipat. So, ganun din yung mga plants ko guys, palipat-lipat din. Kahit nahihilo na talaga sila, pero okay lang. And this area is facing our main door, main front door, right side, and very empty ito dati. So, walang kabuhay-buhay. That's why I placed this plants para ma-activate yung good vibes and positive energy. And itong main door namin is facing south direction, kaya kung sa feng shui it is in auspicious direction, so that's why it's better to place those plants here para makaka-avoid yung mga bad lucks na papasok sa tahanan. And diba kapag may mga halaman tayo na malapit sa ating main door is talagang nakaka-happy vibes, diba? Due to its vibrant colors. Yun, iba-iba yung mga kulay ng dahon. And nag-absorb din kasi sila ng mga negative energy na papasok sa ating tahanan. And nagpo-purify din sila ng air. Yan, tapos ayun po, yung maganda rin po na kung gusto nyong magkape in front of your plants is nakaka-good mood po yun. And nakakakalma ng isipan, nakaka-relax. So, it's your choice po kung gusto nyong pagandahin yung main door nyo ng mga plants. And also, meron din ako dito water feature sa garden kasi I believe in feng shui po na kailangan sa garden is meron water element. Wala nga lang kaming water fountain but meron mga fishes. So, kasi it attracts also a sense of calm, tranquility, good mood also, and positive energy. But of course, we need to maintain the cleanliness of the water. And also, if you don't have mini plants, you can provide the aquariums. And itong mga peace lily ko dito is nag-start na sila mag-bloom until summer na ito. And I have here the giant ferns. Ayan po, laki. Ito naman yung giant fern namin na laki-laki na guys. 2 years na ito dito. And patuloy pa rin ang paglaki ng mga dahon niya. Pahaba ng pahaba. Yan. Favorite ko rin siya guys.
Itong aking ferns is malalago na din po sila dito and nakahang lang ito dito sa bakal. Ayan o, ganda. And itong mga plants na nandito, lemon lime, peace lily, is okay naman sila dito, very happy, and kasi nakaka-receive naman sila dito ng enough sunlight. Ayan, may bagong nagtitrailing na photos dito. Dito naman yung aking mga Ming Aralia, Calithia, Pinstripes with Sabrina. So, dito is nasa ano lang sila, bright but indirect sun. So, ito cherry, shout out, nandito na yung Sabrina mo, kailan mo kukunin? Ayan o, buhay na buhay na. And sila Black Velvet, nandito na rin sila, nailipat ko na rin dito sa pwesto na to. And okay naman po sila dito. Ayan, shoes. And I have here the 5 varieties of impatiens flowers. Pink, red, orange stripes, red stripes. So, ito po yung mga mother plant ko na dito ako kumukuha kapag nagpo-propagate ako ng mga varieties of impatiens. So, I have here, siguro mga 2 weeks na ito. Buhay na po sila. For those who are interested to purchase, available na po kasi may mga nagtanong sa akin last week. Hindi ko pa kasi nire-release last week. So, ngayon, pwede na po siyang i-release. And nandito naman ang aking mga impatiens. Ayan, panibagong arrange din po ako dyan. And to those impetia lovers and collectors, magkakaroon naman ako dito ng separate vlogs about these impatiens varieties, updates. So, abangan nyo lang po, guys. And guys, halos lahat ng mga peace lily ko ay nagkaroon ng mga golden variegation stripes. Ayan po, nag-iba yung mga dahon nila. Then, ito na yung aking variegated peace lily na bagong transfer dito sa pot na to. Yan, nilagyan ko ng mga gulay. And, ito na rin yung other plants such as aglaonema, spider plants. Yan. Then, ito yung golden photos trading. Ito na yung update nila. Yan, lumalago dyan. Then, meron dito yung nagtitrailing din na Adansonia. And, yan. Meron din dito sa taas yung Floweringplants, Cadena de Amor. Iba ito guys, ibang flowers yan. Red naman siya. So ito naman mga plants na to, ito yung mga low lights plants na dito ko lang dinagay. Muna sila. Ayan. So yan guys, nilagyan ko na rin dito ng mga ng Christmas lights. Pinalibutan ko lang.
So, hindi ko na iisa-isahin pa yung mga name ng plants dito. So, siguro naman alam nyo na naman po yung mga pangalan ng mga plants na to. Okay, so very common lang naman po sila, and they need low lights lang. So, ayaw nila ng naaarawan, kaya dito lang sila. And it seems happy naman sila dito sa kanilang pwesto, and wala akong nakikita mga sign of brown colors of leaves. Then ito guys, para na silang mga kurtina dito sa gate namin. Actually, ano na ito pang second batch na to. Kasi yung first batch, mga nabili na po yun, na-purchase na. So, ayan po. And ito, sa labas to ng gate. Ayan po, ang ganda kasi talagang, ano siya dito paghapon yung araw. Ayan guys, kitang-kita yung variegations niya. And meron pa rin ditong mga giant peace lily ko. Ayun, meron na ngang flower yung isa. It's time for coffee break. Ayan, kape muna tayo. And naglagay na din ako ng mga Christmas lights sa aking plants. And maya-maya po, pag dumilim na, paiilawan ko na po sila. Okay, so, yun lang po. And thank you. Have a nice day. Bye!